Talaga ang pag-ibig ay mapagbiro. Minsan, kapag tumibok na ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Ang tunay na pagmamahal, partner, ay hindi tumitingin so kung anuman yung kakayanan o yung buhay ng isang tao, kundi minsan tinitignan ng isang taong umiibig yung puso mismo ng taong minamahal niya. Actually, totoo yan. Kaming mga babae, Yan. wala naman sa amin yung looks eh. I mean, baliwala yung looks. Baliwala yung kamachohan, Yan. biceps, triceps, abs. Yan. Basta meron kang pera. Ang ganda na eh! Hindi, charot lang. Ang ganda na! Hindi, biro lang. Alam mo, wala lahat ng ganong klaseng aesthetic, no? Oo. Basta meron kang pusong mapagmahal na tapat at totoo. Tsaka, alam naming masikap ka, masipag ka at may pangarap ka sa buhay. Sasamahan ka namin sa hirap at ginhawa. Tama yun. Kaya nga, yung secret file sender natin na si Bob, maswerte rin siya ha, na ang natapat sa kanyang babae, bukod sa maganda na rider pa, astig, diba? Pag ganun eh. Rider, no? Oh, yung tipong kapag tinanggal mo yung helmet, wala kang maamoy na mabaho. Ay, sarap yun. Yung ang bango-bango ng buhok, Oo. yung gano'n, yung kahit pinagpawisan na. Amoy shampoo. Oo, amoy shampoo and conditioner. Yun, no? Yung pala, shampoo and conditioner ng aso. Gano'n. Kabayo. Ay, kabayo, uso yun. Oo, Oo. para shiny. Totoo. But anyway, yun nga, dude. Parang, ang swerte niya, kasi nga, nakatagpo siya ng ganong klaseng babae na hindi naman tumitingin dun sa aesthetic lang. Kasi may Tama. ibang mga babae ngayon, dude. Aminin na natin, na bukod sa itsura yung tinitingnan, yung lalim din ng bulsa eh. Oo, yung estado ng isang tao, no? Totoo. Pero hindi naman tayo dapat tumitingin lang dun sa ganun eh. Practical lang siguro sila, dude. Ayaw nilang mahirapan sa buhay? Hindi naman, kasi masarap. Alam mo naman, ang pinagtatalunan kasi ng mag-partner kadalasan, yung poverty eh. Kapag mahirap kayo parehas, o kaya isa lang yung nagtatrabaho, yan yung nagtutulak para hindi kayo magkaintindihan. Lalo na kapag kinakapos kayo. Kaya yung ibang tao, hindi ko kayang magtiis ng ganun eh. Maghanap ako ng tamang tao para sa akin. Siguro yung iba, kaya. May mga ibang tao na hindi kaya. Alam mo, tama ka naman dyan sa sinabi mo, dude. Kasi preference eh. Yes. Napakahalaga nung preference pagkakakilala mo sa sarili mo. Kasi Tama. kung hindi ka payag sa ganung klaseng makaka-meet mo o maging partner mo, maaga pa lang, alis ka na dun. Huwag mo ka na mag-entertain. Tama. Kasi alam mo naman na nagkaroon ka na ng idea tungkol sa kakayanan at kapasidad ng tao. Tama. Pero may iba rin naman na, oo, tanggap na nila, pero nangangarap sila parehas ng sabay. Kaya mas lumalago yung kayamanan na meron sila. O sabihin na natin, dati nagsimula sila sa 500 peso lang na pagas kada Yan. isang linggo. Pero ngayon, kaya na nilang magpagas ng 3,800 pesos. Diba? Oh, magkano na lang, ilang litro lang yun? Wala na akong alam. Wala na akong panggas. Sa bagay, electric vehicle ka na Wala. kasi. Commute. Tut mo! Pero yun nga, yun ang masaya dun sa nangyari kay Bob at dun sa kay Donna, dun sa kanyang minamahal. Sarap makatagpo ng ganun, no? Na may taong iintindi sa'yo kahit ano man yung estado mo, ano man yung katayuan mo sa buhay. Ba't naghahanap ka ba? Ha? Bakit tinatanong mo ko saan? Naghahanap ka ba, Titangelo? Wala ka nang hahanapin pa, di ba? Charot lang. Hindi, pero, di ba? Ano? Hindi ganong tao. Tanggap ka. Oh. Hindi ka sinisino-sino. Oh. Oh. Dapat ganun. Oo naman. Tsaka siguro mahalaga din na bigyan natin ng pagkakataon yung sarili natin. Nakilalanin din yung ibang tao. Tama. At mahalaga din na maging open din tayo dun sa pagkatao ng ibang tao. Kasi minsan meron ka na nabuo na idea of the person eh. Na parang ito yung gusto ko. So dapat mag-fit siya sa ganitong standards ko. Tama. Pero nakakalimutan natin na magpakatao. Nakakalimutan natin na wala namang taong perpekto. Tama. Kaya dapat maging bukas tayo na kung sakaling magkakaroon tayo ng partner na ganun, kung pasok naman yung qualities na meron siya dun sa mga non-negotiables mo. Yan. Meaning eto yung mga... Babaero pero mabait. Hindi
ganon! Hindi ba ganun? Hindi ganon. Ay, akala ko Hindi ganun. dapat babaero tsaka mabait. Yan. Yan yung mga Yun non-negotiables. pala yun. Baliktad Oo, pala ako. Baligtad. Kaya, tinan mo, nababaligtad ko. So, ayun, maging bukas tayo tsaka wag tayong masyadong maghanap ng perfect partner for us. Walang ganun. Kumbaga, lahat may flaws, may mga imperfection na tinatawag. Totoo. And it's up to you how you will make it perfect. No? O kung paano may embrace yung mga Imperfections ng imperfection ng isa't isa. Tama yun, partner. Tsaka, dude, dito din natin mapapatunayan yung kahalagahan ng paghihintay. Mhm. Kasi imagine mo, dude, no? Pwede ka namang jumawa ng kung sino-sino eh. Pwede ka naman ligaw ng kung sino-sino. Tama. Pero itong si Bob, talagang he took his time. Diba? Ninamnam niya yung pagkakataon na single siya. Oo. Siguro kung kani-kanino niya tinutusok yung anong tawag doon? Yung panggas. Yung panggas, 'di ba? Yung pinapasok Para mo may dun hose. sa hose. Oh, yan. So, baka kung sino-sino niya. Pwede niya naman gawin yun eh. Mhm. Yung sarili niya. Pero, di niya ginawa. 'Di ba? Dumating yung perfect timing and dumating yung tamang babae na siyang nagpatibok ng puso niya. Tapos, traditional pa siya. Humarap sa mga magulang. Totoo yun. Humarap sa pamilya. Iilan na lang ba yung lalaking ganun? Oo, totoo yan, partner. Nakikita ko nga yung sarili ko kay Bob masyado. Wow! Hiyang-hiya kami dito, ah. Nakita ko yung paano maghintay si Bob, nagtiis talaga. Tapos Totoo paano manligaw ba? sa bahay. ganun. Nanligaw ka ba talaga sa bahay? Nanligaw, ganun. Nanligaw ng nilalang. Yun, hindi nanligaw. Nanligaw ng mga chicks. Ganun. Uy, dito tayo. Okay dito. Saan yun? Huwag tayo sa bahay nyo. Doon tayo sa bahay ko. Yung walang tao sa bahay nyo? Wala yung nanay ko. Wala yung tsahin ko. Mangiram tayo ng bahay. Yung pwede kayo dun sa kwarto? Yeah. O kaya doon sa kode ng pinsan ko. Mag-Netflix and chill. Ayun. Dali ka. Alam na alam ni Titan Jello yung mga galawan sa ganyan. Tontuwa yung driver. Alam niya yung galawan na gano'n, no? Oo, pero sa kanila hindi naman Netflix and chill eh. Ano? Yung hawakan mo, cambio ko. Car fun, gano'n yung dating. Oo. Bakit pa silang pupunta dun sa mga kondo-kondo? Pwede naman dun sa Sa sasakyan. kotse, no? Oo. Sa puno lang na makopag. Sa ilalim ng mga puno ng makopa. Yeah. Dun sa walang CCTV. Yan. O kaya sa may San Juan, doon sa may Balete. Wala ba CCTV doon? Wala doon. Talaga? Oo. Ba't alam mo yung spot na Sinubukan yun? ko eh. Daming alam ni Titan Jello. Hanggang ngayon naman, walang kumalat na video. Hindi ka sure. Kaya pala, nandun na yung video mo sa ano. Charot lang, with darot. Anyway, Bob, wishing you all the best at kayo doon na din. At sa mga kabisyo natin, gasoline boys out there, gasoline guys out there, sana po matagpuan ninyo yung the one ninyo na hindi mangiiwan at hindi kayo bibitawan. Totoo yan. Pag-asa ng pag-asa sa mga gasoline stations natin, guys, ha? Anyway, if you want to share secrets, share it to us sa rakitera@gmail.com. Kami po yung magbabalik ni Titan Jello. Kasama nyo pa rin ang Basta Princess DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Bob's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!